Dies ire, dies illa, solvet seclum in favilla. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito mismo ng lolo ko. Taong 1970, Lanag Hamtik, Antique. Itong mga panahong ito, kasalukuyan pa rin nakatira ang lolo ko sa lola niya. Hinihintay lang niyang matapos ang fiesta sa kanila bago siya umalis sa lugar nila at pumunta na ng Manila. Habang naghihintay siya sa araw ng fiesta, sakto namang lumuwas doon ang isa sa mga ninong niya. Itong ninong niya na ito, isang mahusay na boksingero at magaling din sa pagre-wrestling. Kilalang kilala ang lugar ng Antique pagdating sa mga ganitong larangan. At ang tawag ng mga Antikeño at Antikenya sa palaro na nakilala natin bilang sa tawag na wrestling ay dumog. Kung hindi ninyo na itatanong, itong lolo ko na ito, napakahusay pagdating sa boxing at dumog. Hindi ko na lang nagawang isama ang mga detalyeng ito sa part 1 at part 2 dahil hindi naman kailangan sa storya. Dito kasi sa part 3, dito iikot ang kwento natin. Itong ninong ng lolo ko na ito, meron siyang sariling grupo sa Hamtik. Mga boksingero at dumugero din. Pero mga binata pa. Mga halos kasing edad lang ng lolo ko. Ito ang kanyang pangunahing hanap buhay tuwing nalalapit na ang mga fiestahan. Gustong gusto kasi nitong dumadayo sa iba't ibang lugar para makipagpustahan sa boxing o dumog. Nung tumira ito malapit sa bahay ng lola ng lolo ko, inalok niya yung lolo ko na bakit hindi siya sumama sa kanila para kahit papano makagawa siya ng ekstrang pera. Para naman meron siyang baon papunta ng Manila. Baka kasi kapusin siya. Pumayag naman ng lolo ko sa alok ng ninong niya. Sayang din naman kasi, kesa naman tambay siya sa bahay ng lola niya. Bakit hindi siya magbanat ng buto para kumita? Habang papalapit ang araw ng fiesta, maraming iba't ibang barangay dito sa Hamtik ang iniikutan ng ninong ng lolo ko para sumabak sa boxing o dumog. Unang hapon ng kanilang pagdayo, hindi kalayuan sa lugar nila. Merong isang barangay ang nag-organisa ng isang boxing tournament. 5 ang kasama ng ninong ng lolo ko. Siya yung pang-6. Marami ding taga-ibang barangay ang lumahok para sa palarong yon. Ang unang-unang sumabak sa kanila ay yung pinakabatak sa ensayo. Para daw sure win. Ang sabi sa kanya ng ninong niya, obserbahan niya kung paano yun maglaro. Gayahin niya yung ibang style dahil pagdating sa boxing, siya ang pinakamagaling sa grupo nila. Natatawa-tawa lang ang lolo ko habang nakikinig siya sa ninong niya. Ang hindi kasi alam nitong ninong niya na ito, pagdating sa boxing, siya ang kinatatakutan sa lugar nila. Maliit kasi ang lolo ko at wala sa itsura nito ang marunong magboxing. Kaya ganun na lang ang pag-aalala ng ninong niya sa kanya. Nung tapos na ang lahat ng manlalaro ng ninong niya, medyo galit ito dahil sa grupo niya 2 lang ang nanalo. Tapos meron pang natitirang 2 kalaban. Ang hindi na lang naglalaro sa grupo niya, yung lolo ko. Tapos yung pinakamagaling niya manlalaro, napagod na doon sa unang laban. Bale, kaya pa niya maglaro pero dehado na. Kaysa sumugal yung ninong niya, ang ginawa nito, yung lolo ko na ang kanyang sinalang. Medyo hindi pa siya ganun kakampante sa lolo ko gawa nga ng maliit ang lolo ko at hindi pa niya nakikita kung papaano ito maglaro. Nandun na sila. Gusto din ng mga manonood ng isa pang laban. Dayo din sila doon kaya wala silang magagawa kundi pagbigyan yung mga manonood. Habang nag-uunat-unat yung lolo ko at naghahanda na, nilapitan siya ng ninong niya. Ang sabi ng ninong niya sa kanya, malaki yung kalaban niya at nakikita niya ding dumadayo-dayo yon sa iba't ibang barangay sa Hamtik. Mainam na, ikot-ikutan niya hanggang sa mapagod at saka siya umatake. Hindi nakikinig ang lolo ko sa ninong niya. Nakatingin at nakafocus lang to sa makakalaban niya. Ang sabi ng ninong niya sa kanya, malaking pera ang nakapusta para sa kanilang dalawa.
kapag natalo siya, lahat ng pagod na mga kasama niya mapupunta lang sa wala. Ngingiti-ngiti lang ang lolo ko sa ninong niya. Nung tinawag na sa ring ang lolo ko at yung makakalaban niya, kabadong-kabado talaga yung ninong niya. Kasi kilala din sa iba't ibang barangay yung makakalaban ng lolo ko eh. Hanggang sa nagsimula na ang boxing. Gulat na gulat yung ninong ng lolo ko kasi sobrang ganda ng galaw ng inaanak niya. Animoy sumasayaw ito sa hangin at hindi matamaan ang kalaban niya. Nung nakakita ng magandang pagkakataon ang lolo ko, sinapak niya sa panga yung kalaban niya. Lahat ng mga tao doon ay gulat na gulat. Kasi kahit sobrang lakas ng sapak ng lolo ko sa kalaban niya, hindi ito tinablan. Napaatras yung lolo ko dahil sa pagkagulat. Maski siya sa sarili niya, alam niyang kahit sinong tamaan ng sapak na yon ay tutumba. Pero yung isang yun hindi. Nakatayo ito at dahang-dahang tumitingin sa kanya. Kasabay niyan, nag-iiba ang tingin ng lolo ko sa lalaking kalaban niya. Nakakakita siya ng balahibo sa buong mukha nito. Pero bago magsimula yung laban nila, wala yung mga balahibong yun. Tapos yung mata ng kalaban niya, nagiging kulay pula na sa paningin niya. Hindi na naririnig ng lolo ko yung hiyawan ng mga tao. Nakikita niyang sigaw ng sigaw yung ninong niya, pero wala siyang marinig. Pakiramdam niya, blanko na ang lahat. Tapos ang bagal-bagal ng paggalaw niya. Nakikita niyang tumatakbo na yung kalaban niya pasugod sa kanya. Nang biglang meron siyang narinig na boses ng isang matandang babae. Pagkarinig niya nun, bumalik siya sa wisyo niya at naging normal na ang lahat. Pero huli na. Nakabuelo ng sasapak yung kalaban niya sa kanya. Pero kusa siyang umiwas. Maski siya nagulat sa kinilos ng katawan niya. Kusa itong umilag at animoy merong humila sa kanya pa ibaba. Nakakita na naman siya ng pagkakataon para sapakin yung kalaban niya. Ibinigay na niya ang lahat ng lakas niya para sa suntok na yun. At pinakawalan niya yung suntok na yun papunta sa tagiliran ng kalaban niya. Pagtama ng suntok niya, narinig niya yung kalaban niyang Napatras ito at hindi makapaniwala dahil sa natamo niyang suntok. Doon na unti-unting nanghina yung kalaban ng lolo ko. Hindi na niya pinalampas yung pagkakataon. Pinaulanan niya ito ng suntok sa iba't ibang bahagi ng katawan, maging sa muka. Unang round pa lang ay natumba na ito. Halos hindi makapaniwala ang lahat ng manonood na nandoon dahil yun yung unang beses na natalo yun. Bilang sikat itong manlalaro ng boxing sa iba't ibang barangay, doon nila unang nasaksihan na natumba yun at natalo. Matapos ang laban na yun, halos mabaliw kakasigaw yung ninong niya kasi bukod sa kumita na naman siya ng doble sa mga manlalaro niya, nakakita din siya ng bago niyang manlalaro sa boxing at ang kinagandahan pa nito, inaanak niya yun. Kaya kahit bigyan niya ng malaking hati ito sa napanalunan niyang pera, ayos lang kasi nga inaanak niya eh. Matapos ang larong yun, namarkahan at nakilala na din ang lolo ko sa barangay na pinaglaruan nila. Nilapitan sila nung pinaka-leader nung grupo na nakalaban nila. Bigla itong nagwika at nag-imbita sa kanila na bakit bukas hindi sila dumayo sa kasunod na barangay lang. Iba naman ang laruin nila. Dumog naman. Umuo kaagad yung ninong ng lolo ko kasi pagdating sa dumog, walang tatalo sa mga kasama niya. Kaya sinabi nitong bukas na bukas ng tanghali, dadayo sila sa kasunod na barangay para naman sa dumog. Kinaumagahan, medyo masakit-sakit pa yung mga katawan ng kasama niya. Pero dahil mapilit itong ninong ng lolo ko, wala silang magawa kaya sumama na lang sila. Nung nandun na sila sa lugar na paglalaroan ng dumog, nagtataka sila kasi sobrang konti lang ng mga taong nanonood. Wala pa atang 10 yun. Ang sabi sa kanila nung kausap nila, barangay din ang nag-organisa nung dumog na yun. Kaya dapat maraming tao. Tinanong ng ninong ng lolo ko kung bakit ko konti lang ang tao. Paano lalago yung pusta kung yun lang yung bilang? Sinabi nung nag-imbita sa kanila na hindi kailangan ng mga manonood para sa mapapanalunang premyo.
dahil ibinigay na sa kanya yung pera. Nung pinakita ito sa ninong ng lolo ko, nagkakahalaga ito ng 500 piso. E noong mga panahong ito, sobrang laki na ng 500. Marami ka nang mabibili dito. Nung nakita ng ninong ng lolo ko yung premyong pera, nanlaki ang mga mata nito at lalong nang gigil na simulan na yung dumog. Iba ang patakaran dito sa dumog. Isa-isa silang lalaban, tapos kung sino yung may pinakamaraming panalo, kanila yung pera. Bali ang mangyayari, 5 laban sa 5. Nung unang 2 laban ng grupo, panalo kaagad yung ninong ng lolo ko. Bale, 1 panalo na lang. At mamamagitan ng laban na yon, sa lolo ko at yung nakalaban niya nung boxing. Kumpiyansa pa rin ng lolo ko na mananalo siya kasi magaling din siya sa dumog eh. Nung nagsimula na sila sa dumog, pumuporma na yung lolo ko. Pero yung lalaki nakatayo lang. Kaya ang ginawa ng lolo ko, sinugod niya ito at itinumba. Tumama ang ulo nito sa lapag at narinig nilang lahat yun. Wala eh, hindi kasi siya gumagalaw. Simula na ng laban, alangan naman tumayo lang din yung lolo ko. Merong nakatayang pera dun. Habang ginagawa na ng lolo ko yung galaw niya para sumuko ito, bigla itong nagsalita ng, "Ayoko na, suko na ako." Blankong-blanko lang ang mukha nito at animoy hindi naman siya nasaktan sa mga ginawa ng lolo ko. Matapos yan, inabot na sa kanila yung pera. Umuwi yung grupo nila na sobrang saya. Habang naglalakad sila papauwi, nililingon ng lolo ko yung grupong nakalaban nila. Lahat yun nakatayo lang habang tinititigan sila. Animoy, isa-isa silang minamarkahan. Nung nagsiuwi na sila sa kanya-kanya nilang bahay, inabutan ng ninong niya ang lolo ko ng 100 piso. Tuwang-tuwa naman yung lolo ko kasi meron siyang dagdag na pera na dadalhin niya pagpunta niya ng Manila. Nagpaalam din yung ninong niya na luluwas muna at babalik na lang sa araw mismo ng fiesta. Lumipas ang 2 araw. Nakita ng lolo ko na tumatakbo papunta sa bahay nila yung isa sa mga nakasama niyang dumayo. Hingal na hingal ito at sinabi niyang, "Binagat ako, Noy! May 2 baboy, Noy! Paikot-ikot sa bahay namin, Noy!" Pinapasok agad ito ng lolo ko sa bahay nila. Sinabi niya sa lola niya yung nangyari. Maya-maya pa, yung 2 kasama pa nila noon kumakatok din sa bahay nila. Tapos umiiyak tong mga to. Nagmamakaawa sila na papasukin sa loob kasi hinahabol naman sila ng 2 aso. Nung pinapasok nila ito, nagsabi silang pupunta sana sila sa bahay ng lolo ko para magbigay na maibabao nito sa Manila. Kaso lang, merong 2 aso ang sumusunod sa kanila. Ang ginawa pa nila ay pumulot sila ng malaking bato para batuhin ito. Tapos pumutol sila ng malaking sanga para ipangpalo sa aso. Akala nila matatakot yung 2 asong yon. Pagbato nila dito, tinamaan yung isa sa katawan. Pero nanatili yung nakaabang kung tatakbo ba sila o hindi. Nung tumuloy sila sa paglalakad, nakita nilang bumibilis ang paglakad ng mga aso papunta sa kanila. Inabangan nila ito at nung malapit na ito sa kanila, hinataw nila ng sanga. Imbis na tumakbo yung aso, kinalmot sila nito. Tinamaan sa damit yung isang lalaki at yung isa naman nakalmot sa hita. Sobrang hapdi nung kalmot na yon at parang sinusunog yung balat niya. Nung nakita nilang hindi ordinaryong aso yung 2 yon, agad-agad ay tumakbo sila. Nakikita nilang mabilis lang itong naglalakad papalapit sa kanila. Sa sobrang takot ng 2, nailaglag nilang lahat yung mga ibibigay nila sa lolo ko. Nung narinig ito ng lola ng lolo ko, sinabihan niya yung 3 na manatili lang muna sa bahay nila. Kumuha ito ng iilang halaman at ipinahid niya yung katas nito doon sa nakalmot sa hita. Nung kinagabihan nun, nakakarinig silang lahat sa labas ng bahay ng "Hik! Hik! Hik!" Paulit-ulit na tunog yun. Ang sabi ng lolo ko, sa tanang buhay niyang nakatira sa bahay na yon,
hindi pa siya nakarinig ng ganong klase ng tunog. Ang sabi ng lola niya, manatili lang sila sa loob ng bahay. Kung ano't ano man ang marinig nila, wag na wag nilang papansinin. Hindi naman yun makakapasok sa loob. Lahat silang magkakaibigan takot na kasi habang tumatagal, parami ng parami yung mga naririnig nilang tunog sa labas. Sabayan pa ng mga tunog na tila ba merong nagbubungkal ng lupa sa likod ng bahay nila. Nakikiramdam yung lola ng lolo ko sa nangyayari. Hanggang sa kinuha nito yung bagakay niya at pumuesto ito sa maliit na siwang ng bintana nila. Habang nag-aabang, nakarinig yung lolo ko ng tss, tss. Kasabay ng tunog na yon, may narinig silang para bang nanggaling ito sa isang napakalaking nilalang. Maya-maya pa, narinig nilang pabilis ng pabilis yung pagbubungkal nung nasa likod. Hanggang sa umakyat yung lola ng lolo ko sa itaas. Susunod sana sila magkakaibigan pero inawat sila nito. Doon ay nakarinig sila ng iba't ibang lengguwahe na hindi nila maintindihan. Paulit-ulit ang pagbibigkas noon ng lola niya. Tapos lahat ng ingay nawala. Pero ang hindi mawala-walang ingay ay yung pagbubungkal ng lupa sa likod ng bahay nila. Ang ginawa ng lola niya, kumuha ito ng isang baso ng tubig. Tapos merong papel na sinunog ang inilagay niya sa tubig. Tapos binuksan nito yung pintuan ng bahay nila habang nag-oorasyon ng iba't ibang salita. Naglakad ito papunta sa likod ng bahay nila at doon niya isinabo yung daladala niyang tubig na merong sunog na papel. Sa sobrang tigas ng ulo ng lolo ko, sumunod siya sa lola niya at doon siya nakakita ng isang sobrang putlang nilalang. Mahaba ang tenga. Merong malaking butas sa gitna ng muka. At merong mga mata na animoy mga tuldok lang sa laki. Pero yung dalawang braso nito, halos kasing laki na ng katawan niya. Yun ang ginagamit niya para bumungkal ng lupa. Pero agad-agad itong tumakbo na animoy na papaso dahil sa ibinuhos ng lola niya. Kasabay pa nito, yung pagsigaw niya ng nagtakip ng tenga ang lolo ko dahil sa mga naririnig niya. At itinulak siya ng lola niya papasok sa loob ng bahay. Sinabihan siyang manatili na lang doon. Huwag nang makisawsaw pa. Matapos ang lahat ng insidenteng yon, kumalma na ang buong paligid. Hanggang sa kinausap sila ng lola ng lolo ko at meron itong ibinigay na mga bote sa kanila. Yung bote na yon, merong laman na kulay pulang ugat at mga buhangin. Hindi nila alam kung para saan yon. Basta ang sinabi na lang ng lola ng lolo ko, wag na wag nilang aalisin yon sa katawan nila. Lalo pa ngayon, mainit yung mga aswang na gantihan sila. Hindi naman alam ng lola ng lolo ko kung anong dahilan ng pagganti ng mga yon. Basta ang sabi niya, sundin lahat ng bili niya. At yung nakita nilang aswang na nagbubungkal ng lupa, paliwanag ng lola ng lolo ko doon, isa yon sa mga pinakamatataas na uri. At ang tawag doon ay abwak. Matapos ang lahat ng mga pangyayaring yon, tinapos lang ng lolo ko yung fiestahan sa kanila at nakipagsapalaran na siya sa Manila. Magmula noon ay hindi na nakabalik pa ng Antique ang lolo ko. Dito na sa Manila nagtuloy-tuloy ang buhay niya kasama ang lola ko. Nagkaroon din sila dito ng iilang mga kaibigan. Pero sadyang mailap ang lolo ko kapag merong mga okasyon. Bibihira mo itong mapasama kahit nasa Manila na. Hindi kasi talaga mawala-wala sa isip ng lolo ko yon. Kahit pa sabihin mong nasa modernong sibilisasyon na siya. Hindi pa rin niya maiwasang matakot kapag merong nag-iimbita sa kanya. Dahil unang-unang papasok sa sistema niya kapag nakakarinig siya ng mga ganon. Lahat ng imbitasyon ay nagmumula sa imbita ng aswang. Grabe. Yun lang ang masasabi ko, grabeng trauma.
Kaya pala nung lumaki ako sa bahay nitong lola at lolo ko sa San Juan Green Hills, sobrang konti lang ng kaibigan nila, as in sobrang konti. Meron mang pumupunta sa bahay namin noon, mga kamag-anak din nila. Pero yung masasabing kaibigan, wala eh. Minsan kapag fiesta ng Santo Niño sa San Juan, ayan sumasama ako dyan sa lolo ko. Ewan ko lang kung pamilyar kayo sa mga Santo Niñong sumasayaw. Deboto kasi ang lolo ko dyan eh. Kaya dyan lang ako nakakakita ng iilan niyang mga kaibigan. Pero kapitbahay na kaibigan, ni isa wala. Tsaka ni isang beses, wala kami napuntahang birthdayan yan. As in wala. Yung pala talaga yung history, pero wala na yung lolo ko eh. Sana siya yung nagkwento sa akin. Bale, last na part na to ng Impita ng Aswang. Tsaka nga pala, yung pangalan ng lola ng lolo ko noon ay Lola Basyon. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.